Alright guys, gusto ko nga pala magpasalamat sa inyo guys kasi dahil sa inyo, yung channel natin ay na-monetize na. Ngayon ay YouTube partner na tayo. So, yay sa atin. And patuloy kayong magsuporta sa ating channel. Don't forget to subscribe kung bago ka pa lang. And click the notification bell. Select mo yung all. And then, please like and share. And comment na rin kayo kung anong magaganda natin pwedeng gawin. That's it! Sabi nga sa community pantry, kumuha lang ayon sa pangangailangan. So, may pangailangan pa tayo. Para sa ano naman yan? Sa labas to. Ano binili mong design? Pakita mo. Yan guys, yung binili niya. Firefly din. Firefly din. Ilan kailangan mo nito? 5. 5. Lagyan mo. Kaya siya tumitingin ng ilaw para maisukat dito. Yung gusto niya yung medyo labas. Hindi tayo bulb para dun sa ating DIY. Firefly. Kukuha tayo ng 11 watts. Then isang 20 watts. 10 watts. Ayan, okay yan. Tingin? Papasok lang kaya adjust pa ito ng voltage dito. Oo. Pakita mo. Dapat ganyan yan. Output niya guys. Kanina kasi namimili kami ng ganito. Hinahanap namin yung dapat labas yung bulb para Para ma-adjust. Para ma-adjust. At syempre para maliwanag din yung gilid. Kasi yung unlike binili namin ng mga nakaraan, ganito din siya. Kaso pangit dahil talagang pasok sa loob. So yung ilaw lang niya, yung parang sa floor lang yung nakikita. Hindi siya talaga fully lighted yung paligid. Anything else? Ilang binili mong bulb? Dapat 6 ito. 6? Sa bahay din kailangan pa natin pero next na lang yan sa bahay. Oo. Ito na lang muna ang Saka mo naman lang i-vlog, diba? Ha? Saka mo na i-vlog yun. So, ito lang muna yung hindi ko nila guys. Dalawang ganito. And then, isang 15 watts. Sa gitna, pinakagitna siya. Dalawang ganito. Kukuha pa tayo ng isa. So, okay na yan? So, binili namin na ganito. Ilang piraso? 5 pieces. 5 pieces? Ilang ganyan bibilin mo? Dalawa. Meron na ngayon pang pala. Pwede na natin sa kwarto. Pwede na siya maglagay ng USB. USB yan? USB type? USB type. Dalawa? Parang charger na siya. Pero price niya 560. Ayun lang. Hindi, okay na din. Direct na. Di ba? Pag nag-charge ka ng Hindi na kailangan ng charger. So, ano bang bibilin mo? Yung socket? Mas mura yung Akari na kaysa Royo. So,
Bag mo, siyang. Magkano yan, ninawakan mo? 150. 150? Ito, may black na pala, oh. Puti tapos black yung ano. Ito may silver. Ito, yan. Ito yung maganda. Compare mo dito. Ayan o. Oo. Eh, it doesn't matter na, madali yan malinis eh. Ha? Madali malinis. Ang alin. Black na lang. Ito, black ba to? Parang hindi, no? Ito mata. Plano series. Saan ito? Ilong. Wala siyang ilong o bibig. Parang mas okay yung makari. Magkano ba yung kare? Mas mura. 160. Ito. 158. Pero yung ano. Yung black. Naka-brown yan. Naka-positibo, nakalapit. So na yun. Ang ganun yun. Yung pinag-tinabok nila. 180. Puro kasi siya eh. So, plastic na. So, saksakan dun sa kabila. Saksakan dun sa Okay. Okay? Sabi nga sa community pantry, kumuha lang ayon sa pangangailangan. tama. So, may pangailangan pa tayo. Para saan na lang yan? Sa labas to. Vlogger po itong kasama ko. Miyembro po ito ng Gun Squad. Yes. Tama po. Testing na natin to. Sige. One year warranty po tayo sa bag. Anong 1 year? Paano pag napunde? Papalitan ng bago? Pag lumabas ng 1 year, wala. Wala na. Dati 5 years, di ba? So, Binago nila. bago na. Dati, yung mga unang labas kinuha. Tapos yung resibo, no? Napakita yung resibo. Kasi pag bumubo. Yung receipt Zero. namin, kahit picture po kayo. Ilan mo? Thank you, sir. Yung sa bahay, palitan mo na. Sa gitna. Ano? Ano ba advantage nito? Wala lang. Hindi siya maano. Mauga. Pwede mo matukulan. Pwede ka matulog. Gawa mo na lang ng ganito, no? Oo, gawa mo na lang sa bahay.
Kahoy lang yan eh. Yung nakaangat siya, hindi siya nasa ilalim. Oo Kasi nga. para malinis. Kaya mo gawin yan? Kaya, sinusubo. Yung sa ano natin, sa bahay. O para dyan nilalagay yung mga ano. Pero hindi siya umaabot sa ilalim. Dapat may ano, para malinis. Tama. Alright guys, kababalik lang natin galing sa hardware store or sa Handyman to be exact. Ito na yung nabili natin guys. As you can see, ito lahat. So ito yung mga kailangan natin dito sa gagawin natin guys sa pagbuo ng ating kisame. So bumili tayong Firefly LED bulb. 9 watts. Then Firefly LED bulb 3-in-1 hanggang 11 watts. Tapos meron tayong Firefly na 15 watts isa. Pinaka socket ng bulb. So 5 pieces ito. Tapos meron tayong 3 toggle switches, a carry brand, sa pauling, bali dalawa siya, 3 toggle switches, carry, ang brand. May receptacle tayo ng bulb para ito sa labas, isa. Kompleto na yung gagamitin natin guys, matutuloy-tuloy na natin ang ating kisame. Nga pala, dumating na rin yung ating cement board. Ito po. So 16 pieces ito. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 16 pieces. So yun dito guys, dito pa lang alone is 8 pieces ang kakabit natin dito, and then doon sa kitchen part at doon sa CR at doon sa stock room, siguro mga 4 cement board ang kailangan natin. So kung may natutunan ka at nagustuhan mo, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga videos na gagawin pa natin katulad nito. So you take care guys, until the next video, God bless.